Saludo! Pagbibigay pugay ng serbisyong OFW sa mga makabagong bayani ng bayan ngayong Kapaskuhan. Happy and blessed new year! Good morning, good afternoon, at good evening sa inyong lahat. Uh, ano man ang inyong time zone sa buong planetang Earth, yung mga nakikinig po, nakasubaybay sa atin sa Middle East countries, sa Americas. Eh, Siyempre po, pag sinabing Americas, yung North Americas, USA and Canada po yan. Pagka South Americas, Latin American countries, yung malawak na lupalop ng Europe, at iba pang bahagi ng Asia. Ano po? Espesyal po ang hatid namin sa inyo ngayong uh, unang araw mismo ng uh, taong uh, bagong taong 2024. Ito po ang inyong kaagapay, ang inyong lingkod, Pastor Attorney Carlos Kuya Kaloy Cal Jr. At ito naman si Pastor Rene Bunsoy, isang pagpupugay po para sa ating mga kababayang OFWs at syempre kasama ng kanilang mga pamilya. Special po ang handog namin sa inyo ngayon dito sa serbisyong OFW. Isang taon tayo nagbibigay ng serbisyo sa overseas Filipino workers maging sa kanilang mga pamilya maliban sa pagsiselebrate ng mga kabayanihan ng ating mga kapwa ng ating uh, OFWs samahan ninyo kaming i-celebrate ang bagong taon sa masayang paraan ito naman po si Chito Mendoza. Pastor Hel Cruz po ito. Happy New Year sa mga kasama rin natin dito. Face to face ang ating broadcast ngayon. Finally, nakita nagkita tayo <laughs> face to face. Ano? Salamat sa pagsama sa amin sa memorable na fellowship na ito. Ano man ang inyong ginagawa, kinakain sa mga panahon na ito, gawin ninyong kaming background at sagot namin ang kwentuhan para sa araw na ito. Well, sa akin mga na-miss na mga co-host ngayon. Pag-usapan naman natin, ano ba yung mga normal na ginagawa natin kung tayo ay nag-celebrate ng New Year. Siyempre, iba-iba yung ating commitment, iba-iba yung mga season ng ating buhay. Meron may mga apo, meron mga <laughs> wala pang apo. So, sinong gusto mag-share? Ano bang ba mga ginagawa niyo? Eh, yung may apo, ang mauna oh, sige. <laughs> mag-share. <laughs> iba ngayon eh, no? Uh, nung araw ko sa uh, ang celebration, nung, nung binata pa ko. Nung bata pa ako, ang celebration, siyempre, sa bahay namin, ng tatang at indako, tatang karling, tsaka inang indantasing, ano. So, ibang ang kalagayan noon. Ano kami noon eh, talagang, nasa squatters area kami noon. Pero, masaya kami, dahil pagka nagluto ng spaghetti, ng sopas, yung indako, masaya na kami. Eh, siyempre naman, sa biyaya ng Panginoon, eh, umuulad naman ang ating kabuhayan, hanggang sa kami ng uh, atin neneng, at saka ako, hanggang sa magkaroon kami ng tatlong mga anak, Aba, iba ng paiba. No? Uh, nagkaroon na ng pamilya, yung uh, aming mga anak. Yung dalawang lalaki namin, Kuya Rev at si CJ, uh, si nagkaroon na rin ng kanil kanilang pamilya. At meron na kami dalawang uh, apo. Ibang ngayon ang celebration. Congratulations, Kuya. Pagkasama Congratulations. ang mga apo uh, ay talaga naman. Yun, yun ang aming uh, paraan ng pag-celebrate ngayon. Merong progression eh ko naman siguro yung champion ng mga OFW sa yung organization na na Global Filipino Movement. May panahon pa ba kayo mag-celebrate? Mag <laughs> uh, tawag dito. Uh, meron naman uh, Pastor Harold. Uh, sa sa amin naman uh well, katulad ni uh, Kuya Kaloy eh sama-sama eh kumbaga kasama mga anak, no? Pero ngayon, uh, hindi ko lang alam ah. dahil times have changed because yung mga anak namin, puro lalaki, at puro mga adults na. Mm -hmm. At uh, may mga kanya-kanyang schedule. But, just the same, eh, eto na yan. Uh, uh, gusto nga namin magsama-sama man, pero we make the most out of our uh, schedule. Katulad yan, nakapag-spend time ka nang, kami ng Christmas. So, ngayon, sigurado may aalis dyan sa mga yan. So, hindi na namin yan pinipigilan. Kumbaga kami, uh, Okay. So, that's your schedule. O, kami naman ng uh, mami mo ang mag-spend time. So, uh, whatever it is, however it is spent, basta kasama namin yung mga anak namin sa bahay lang most, oh, most of the time. So, we mo make most of our time kasi nga, uh, next few days, back to work na naman tayo. Mm -hmm. <laughs> o, syempre. siyempre. Uh, exactly. Sinong? Gusto mo mag-share ang ginagawa Ako, Kuya Chito? Ah, uh, Ito, uh, Pastor Erral. <clears throat> Normally, few years back, uh, kalimitan mauwi lang kami ng province ng pamilya, namin, pamilya ko. At natutuwa ako at medyo kasama ko pa rin yung aking mga anak. Uh, wala, pa, wala pa kasing asawa <laughs> eh. So, kaya take advantage namin na uh, pumunta kami ng province, mapisita namin lahat yung mga kamag-anak namin. At uh, lagi naman kami magkakasama mga pamilya, uh, buong pamilya. Dahil uh, normally, ang uh, mga bakasyon namin naka-schedule eh. So malayo pa lang, binubuk namin yung pupunta namin, yung tutitara namin. So naka-plano mabuti dahil uh, yung uh, mga, mga bata kasi nag-aaral din. Kaya yung, hmm. yung uh, time nila napakahalagay. Eh. Kaya dapat uh, yung timing eh, tama doon sa mga schedule nila. Kasi lalo na lang pag graduating student, mga thesis nila. So talagang uh, challenging din ang pag-schedule. So Uh, at least uh, na-celebrate namin uh, every end of year na magkakasama lagi kami sa Awa ng Diyos. Oh, very nice. Oh, the only rose among the thorns. <laughs> Thank you. Ano siguro two fold yung sa amin ano, yung growing up, um yung pamilya namin laging kasi legal pa nun yung kwitis <laughs> ngayon kasi bawal na eh and rightfully so no pero um, I had uh, a lot of fun growing up na kami yung may legal pa noong watu si tapos yung mga kung ano ano so that was really fun for us growing up itong um, gumawa kami ng bagong sistema ni Pastor Harold and now every new year um, meron kami uh, we're still together as a family we eat together as a family but we also also prepare by um I don't know if this will sound very strange we actually do a vision board as a family Ooh. and and we visualize Each one una um every person visualizes what they want to have in mm -hmm. the coming year and then si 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 Miggy kilala mo yon yes. uh, ang vision niya noon na graduate kasi <laughs> <Okay>. <laughs> So sabi ko tama lang na yan ang okay. gawin mong gawin mong vision and I I believe na vision boards are also boards of faith mm -hmm. and we do that individually and as a as a family so Um, yeah sometimes we go to a special place like we used to go to Ilocos pero lately mas kina na sa bahay na lang um, namin ginagawa so you, wa you might want to ask siguro dagdag ko lang no with our family we intentionally try to spend time together kasi 15 years ago, miniting ako ng family ko, kung pwede daw yung 25 at December at January 1. Ibigay ko na sa mga sa kanila, i-dedicate ko na daw sa kanila. So, sabi ko, "Yes, I will listen oh, to you." Wala akong natanggap na invitation. Wala akong natanggap na invitation. <laughs> so, <laughs> I can spend time with the family. Honestly po, Pastor, ah, kasi na-notice ko parang lahat ng family camp, sorry na. Oh. Lahat ng family camp nangyayari between 26 to 31. Sabi ko eh, wala nang Pasko para sa oh. pamilya. Yeah. So, sabi ko, eh, And that was my request. Pwede baga, you know, you can do ministry the entire year, but can we have uh, a week that's ours? Uh, na hindi ka talaga tatanggap. So na. parang Supreme Court to, Kuya kaloy no? Talagang final na to. Final Wala and nang executory. So, kumbaga ngayon, hindi naman ako nag-isisi. So, sa loob ng isang taon, napunta ang programa natin sa kwentuhan na naging karanasan ng mga OFW sa kanilang mga buhay, kanilang mga buhay, kwentuhan ng mga... Siya, mga paglilingkod sa ating mga OFWs. At nais natin pag-usapan at mapakinggan kung ano ba ang mga nangyayari sa serbisyong OFW. So, maganda pag-usapan natin no? yung takbo ng programa nga to. Siguro, ano ba yung pinaka- memorable nating experience. Ako, magsimula na ako. No? Mm. <coughs> yung, kasi medyo nagpahinga kami ni Mili for a while dahil na lipat kami sa ibang lugar. Maraming nangyari, mahina yung signal ng ng ano ng ng data so medyo hirap magprograma. and at the same time marami nangyari sa buhay namin so yung i was praying sabi ko mili gusto ko nang bumalik service yung OFW mm -hmm. Tapos I was praying. Tapos after two weeks, kinotak ako ng DJS FEBC. Kung pwede na kami bumalik, sabi ko, talagang confirmation. So uh -huh. we're very happy na muling makabalik we're, we're at makapaglingkod. Amen. Uh -huh. Uh -huh. Ah, sige, yung malambing naman. Ng, uh... <laughs> <laughs> well, siguro, uh, siguro, uh, I will go back as far as The fact na hindi naman talaga ako original na uh, host or regular host. Di ba resource ka muna nung no tanay? Resource, uh, tama. Yeah, yeah, true, true. I was a resource uh, person for the longest time. I think simula ng 2015. Mm. At uh, nag-guest -gu ako. Nag nag tagal re -re na pala natin, ano? <laughs> tagal na. <laughs> nag-guest -gu ako kina Pastor Ni, tsaka Kuya Harold. And I, alam nyo ba, I, I relish the fact na uh, Pumupunta ako ng uh, na, dito sa One Corporate na from our office sa GFM. Alam nyo ba, regular exercise ko yun. Naglalakad ako oh, wow. magmula doon, papunta sa One Corporate, pabalik. <coughs> at ganun din pabalik. And uh, although syempre medyo po wis uh, mabuti na lang merong uh, uh, waiting room dito pero that's the kind of thing I enjoy And I enjoyed being a resource person come 2022 eh ayun na sinabihan na ako would you uh, be like a a, a regular host? Oh, seriouso kayo sabi ko yeah yeah oh the uh, I remember si Menchi ang uh, kumausap sa akin. so um, memorable sa akin is that the fact that uh, I am humbled to be working alongside Pastor Nih no na I, I consider I look up to kasi uh, nung pinapakinggan ko pa lang siya sa radyo pa lang hindi ah, pa ako mm. nag, uh, nag uh, service na nakikinapapakinggan ko pa lang siya sabi ko napakaganda naman ka ako ng boses na, na, ng pastor ni na ito uh, wow. kung baga gusto kong may fan ka pala <laughs> yes at, uh, glory to God That's uh, yung palang <clears throat> boses and then si Pastor Joe Biasong naman, we work together for the longest time sa GFM. Kaya sa akin, uh, memorable is the fact that now, I am working side by side with them. Nakikipag-banter, nakikipag-, banter, nakikipag uh, uh, sagutan, sa nag ano kami sa nag-share ng aming mga experience. Uh, sumasagot doon sa mga inquiries. So uh, I really enjoyed that. Nakikipagbaka. Nakikipagbaka, yes. Yeah, so. Ang so, mga OFWs natin. <coughs> Pero hindi lang speaking voice meron si Kuya Kaloy. Ha? Ah. Singing, Singing, voice. voice. <laughs> Singing voice. <laughs> Maririnig natin mamaya yan. Maririnig natin. <laughs> Ako naman ang napaka-memorable experience ko. By the way, memorable lahat halos. Ano? Mm. Ako ang pinakmatagal sa ating lahat dito. Eh. Mm. Uh, 2013, nagsimula na ako. Tanda-tanda yun eh. Uh, August 19, wow. 2013, tumawag sa akin sa uh, cellphone si uh, then President uh, Dan Andrew Cura <coughs> kasi uh, pumanaw, umuwi na sa Panginoon si Kaome Candazo, no? At uh, sabi niya, tumawag sa akin ng mga last gist umaga yun, eh. Hindi ko makalimutan yun. Grabe yung walang, mo, Pastor. Walang pasok yun. Alaw, yun. Alaw, abogado talaga, oh, eh. Oh. Walang pasok yun, eh. Walang pasok yun kasi may bagyo, no? <clears throat> I was in our room, no? Tumawag. Nar bak, kilala ko yung boys na ito ako, Dan Andrew Cura. Uh, Attorney Kao, sabi niya ganyan, do you remember me? Of course, President Dan Andrew Cura of FBBC. Uh, um, <clears throat> so, nabanggit nga niya, pumanaw daw early in that, uh, in the morning of that day, So he was praying uh, to the lord as to uh, who would be his replacement kasi hinos niya ang of two years eh uh, you were the very first person to come to my mind while i was praying sabi niya ganyan ano we are inviting you would you be willing to be a member of the fevc family you will host servisyong OFW. Sabi niya ganyan. Napalood ako doon sa kwarto namin. Ano? E sabi ko sa kanya, President Dan Andrew, if you're telling me that the Lord led you into inviting me, then I accept the invitation. And the rest is history. Ano? Yun na, uh, sampung taon ng lumakan, uh, lumakad, tumakbo. Actually, may mga pagkakataon kasi takbo, pakarandam ko eh. Uh, ang napaka-memorable sa akin ngayon, ano? <clears throat> maraming mga cases ngayon na nag-mature yung cases. Ano? Ah, uh, napansin ko bumibilis ang uh, ang uh, pag promulgate ng decision ng labor arbiters. That's good. That's a mm. wonderful development, ano. Bumibilis din ng NLRC, mm. ano? Bumibilis din ang uh, Court Appeals and the Supreme Court. Uh to their credit, ano? Uh, ako natutuwa ako sa mangyayari niyan, ano. So itong taon na to, marami ang na-conclude na mga cases, sunod-sunod. Yes ah uh, isang araw nga eh may inabot sa akin ano, sa office ko no. Ang mga ang mga envelopes. Titingnan ko ganyan, siyempre mga abogado ganyan. Titingnan mo kung galing galing ba sa Supreme Court, galing ba sa Court of Appeals, galing ba sa NLRC, galing ba sa Labor Arbiter, sa Fiscal, sa Office etc. Eh din nakikita ko mga NLRC decision uh, decisions ano. Siyempre binuksan ko. Sunod-sunod 'yun, Pastor Rene. Yes panalo ni Lord Puro panalo okay. yung isa, kalahating milyon imagine the celebration that they are going to have mm -hmm. as a family with that uh, judgment of uh, 509,000 pesos mm -hmm. ano mm -hmm. yung isa almost uh, 400,000 pesos ano mm -hmm. uh, ang matindi pa yung natulungan natin sa insurance claims ano oh, yeah. almost 1,818,000 ano So that makes uh, this year for me very, very memorable as an OFW uh, protection advocate and uh, welfare promotion mm -hmm. advocate. Yung bang, at ah, saka ito, ah, hindi ko sinasabing ako nagpanalo ng kaso. Hindi, ginamit lang ako ni Lord. Kitang-kita ko ang kamay ng Diyos. Mm -hmm. Eh kasi pinagfa-fasting and prayer. <laughs> Tinuturuan namin, ang acceptance figure, sabi ko, i-accept nyo si uh, Lord Jesus ngayon mismo. <laughs> Iba-Bible study ko. Bayad na kayo ng acceptance fee. Kasi libre eh. Uh -huh. Pro bono lawyer ko eh. Uh -huh. Yes, that makes it uh, very, very memorable. Alam mo, magandang pag-usapan natin mamaya Kuya Kaloy yung what motivates us kung bakit natin ginagawa yung mga bagay na to. And siguro, patuloy pa rin tayo sa ating kwentuhan. Ano ano ba yung mga memorable nating experience? Pastor Chito, ikaw. Medyo ikaw yung you kid on the block, di ba? Mm -hmm. <laughs> <laughs> At saka, hindi ako pastor eh. <laughs> ah, pastor eh, sorry. Uh, okay. Uh, Napaka-memorable sa akin na pag-salita uh, sa radyo. At uh, talagang uh, ina-appreciate ko kasi hindi ko akalain na tinawagan ako ni Brother Bong Pineda nung uh, Family Matters. Uh, at sabi niya, Sir, uh, Chito, baka pwede kang uh, magsalita sa servisyong OFW. ay hindi na ako nagdalawang isip eh. Sabi ko kay Bong, sige. At uh, paninindigan ko na yan, Sabi ko, at uh, tapos sabi sabi niya itoy ano parang ito ay ito ay na lang uh, voluntarily sabi ko tama lang naman voluntarily dahil sa laki ng utang ko sa taas kulang <laughs> pa 'yung bayad kulang pa 'yung ng buhay ko at nakakilala kilala ko siya takoy in, uh, ini, inilaga, inilagaan niya na nagaling kasi ako sa malubhang sakit oh. ng mm. cancer survivor ako so doon ko na realize ng kabutihan ng Diyos at sabi ko Lord Man. marami ka pang uh, plano sa akin so marami pa naging maganda sa buhay ko. Nine years na akong survivor. Hmm. Wow, At uh, talagang wow. wala pa lang imposible sa Dios. Hallelujah. Uh, Hallelujah. nag start ako ng, ano. Yes, thank you uh, Pastor ni. At uh, natutuwa rin ako dahil nung uh, nag-start na ako nitong uh, sa, ra sa radio dahil talagang Nungun, alam na alam ni Hannah nanginginig pa ako niyan eh. Dahil talaga, <laughs> napakahirap lahat. Ah, hindi ko akalain. Mas hindi ka nag-iisa. <laughs> <laughs> ako nga, abogado eh, preacher Pero pagdating sa radyo. Kasi lalo na yung oh. live. Mm. Ah, talaga nakaka-nervous po <laughs> yan. <laughs> <laughs> Dahil sabi ko, tagal ko na nagtuturo sa harap ng maraming tao. Bakit pagdating sa radyo, isa lang naman nakikinig. O dalawa lang si Hannah na nakikinig. Eh, bakit nanginginig pa. <laughs> so... At na, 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 na pinaka-memorable ay nung ma-realize -re, ma ko na bawat kausapin kong uh, marino o seaman, may mga magaganda silang sineshare about uh, yung kabutihan ng Diyos. Mm -hmm. At uh, doon ko na-appreciate na talagang uh, ang Diyos pala ay may kanya-kanyang approach sa bawat, uh, sa bawat isa. At napakaganda ng mga ginagawa niya sa uh, kahit na nasa ang kaman, kahit nasa dagat kaman. At uh, karamihan kasi ang sineshare nila, na hindi sila nagiging uh, uh, alone o hindi sila, ibig sabihin, hindi sila uh, nalulungkot dahil laging nilang kasama ang Diyos. At uh, ang sekreto talaga nila ay yung pagiging malapit sa Diyos para makasurvive sa pagbubarko. Nako, ang ganda, no? Parang dati mo, parang pastor yun talaga, no? no? Oh, pastor mga tao, <laughs> mga pastor dito, baka you'll never know. Nah, ano? No? Pastor <laughs> no? Millie, anything to share? Siguro the same as you, ano, na Um actually sinabihan ko si Harold na sabi ko siguro it's time na bumalik na tayo mm. sa serbisyong OFW tapos parang that, ako yata na una ikaw ba no na una? <laughs> <laughs> o sabay na it, lang tayo it doesn't matter it doesn't matter. okay but anyway so i uh, well we have one god so he probably placed mm. exactly the same yeah. thing in ah, in all of our hearts and also in the heart of Um whoever it was that contacted you from Jo Alabastro. Ate jo. Thank uh, you Atejo. Ah uh, sabi niya siguro kailangan bumalik na kayo. Uh -huh. No but um but I'm really thankful um and I know it took a while for us to get our groove back. Hmm. But ah uh, yon siguro and siguro to ask also our fellow host ano so paano ba kayo naghahanda sa sa broadcast kasi actually uh -huh. kami ni Pastor Herald naghahanda kami in all honesty I asked him Um, ga, ano ba ang, uh, because he does a lot of counseling. So, sinasabi ko, ano ba ang ah, medyo mainit ah, na issue ngayon ah, sa mm, mm, sa mga kinakausap ah. mo? siguro, we can ask, no? Pastor, pwede mong sumagot ng dalawang tanong na yun. Una yung, ano ba yung memorable? At the same time, ikaw na sumunod doon sa next na tanong natin, Ayan. Kuya uh, Joe. Hello. Uh, thank you, Kuya Harold. At uh, salamat sa mga matitikas kong kasama ngayon. Uh, una siguro, yung pinaka-memorable na, na, na tumatak sa akin, maybe ito'y hindi this year, pero I have to share doon sa last question. Yung kailangan kong pumunta ng ibang lugar just to meet, uh, I think, 30 to 50 OFW in Bataan uh that, that time uh, uh yung mga nawala ng trabaho sa Saudi Arabia around sa ngayon nasa 10,000 maybe 300 uh, ang namit ko na sa 50 sa bataan then while reporting you na know, parang reporter ako uh, sa studio nasa labas ako uh, while si attorney ka host that time i will not forget those uh, tears from the people that are crying because their families are alam niyo yung namumulot na ng basura doon sa Saudi Arabia that time. So, those are my memories na I will not forget as pastor, as individual, helping our overseas Filipino workers. Siguro yung second question, yung paano ba ako naghahanda? Uh, yung, sasagutin ko na ba yan? Okay, yeah. Ako, uh, uh, simula nung uh, wala na ako sa Global Filipino Movement, after May 31, uh, 2023, ay uh, may laking adjustment uh, dahil I, I am now a lolo at the same time father eh, alam niyo yung yung apostolic, apostolic ministry, ministry di ba? Po so pa. marami na kaming mga apostol na naglilingkod sa mga apo <laughs> and uh, medyo kaiba na because nakamonitor ka na ngayon sa sa social media and even uh, yung uh, mga mainstream media what is at uh, the latest uh, update like in Israel with Hamas and other concerns. So, I have to uh, see latest news. At uh, siyempre prayer then uh, we will uh, we will relate it to the verse that I, that we will be sharing on the devotion. Kaya yun, ganun ako naghahanda ng uh, ng uh, broadcast ako naman sa paghahanda rin naman, no? parang kami ni Millie kasi we always have to talk kasi siyempre partner kami. And we always have to ask, ano ba yung relevant? Para bang kasi madaling, maraming topics naman na available pwede pag-usapan. Pero ano ba yung relevant? At minsan magkakaroon diskusyon. Ito siguro sabi niya parang hindi yata yan. Pero ito hindi rin. So we'll have to have the discussion. We have to pray about it. And see ano ba yung pinaka-relevant sa buhay ng mga tao. And what I've seen na kapag ikaw talaga ay atsun ka, hindi lang sa tao, pero sa buhay <clears throat> ng Panginoon, alam mo, nagkakaroon kasi ng impact sa buhay ng mga tao when you listen to God, listen to the needs of the people. And, nagkakaroon siya ng, parang, parang gumuguhit, no, sa puso ng mga tao. Mm -hmm. So, sa amin ni Melino, it is something that we look forward to to prepare and to make sure na merong nangyayari. Hindi lang nasayang yung oras, pero naging makabuluhan yung oras na yun. yeah. And I think our segment is a little bit special. I mean, all segments are special. Mm. Pero um, for our segment, we usually don't have a guest. So it's usually both of us talking to each other, discussing. Kasi mag-abroad ay hindi biro. Yun yung lagi naming sinasabi. So ano bang hindi biro sa pag-abroad? And these are all the issues that our OFWs are experiencing ano. And siguro sa isang memorable experience not related to to the broadcast. Nung um, I, I went to Korea kasi tapos pauwi may isang OFW akong kasama sa pila. Tapos nagtanong ako, syempre, uh, about what what his life was, how his life was abroad. First time niya umuwi. Um, and we have many stories like this since the pandemic. And mm -hmm. so he has not seen his family for three years. Excited siyang umuwi pero um and I realize yun nga na ang mag-abroad ay hindi biro. Hindi ko na sinabi na nag-host po ako ng ano <coughs> mm. ng mm. ng Servisong OFW but I really I think the show also makes us um very sensitive to talking with people and to right. getting to know about their different issues, 'di ba? Anything to add? Ang um, ako ang dagdag ko dyan, Uh by the surpassing grace of the Lord ano. Uh, binigyan na tayo ng kaniganyang areas of expertise, of specialization. Ano? Amen. Alimbawa kayo sa Family uh, Matters, ano? ako as a lawyer, eh, syempre, as a former POE administrator, binigyan ako ng karanasan mm -hmm. ng Panginoon, actual, first-hand, ano? with respect to our OFWs, ano? and their families, of course. Ano? Uh, si Pastor Joe, ay yung kanyang uh, expertise in the area of uh, OFW help desk assistance, as a paralegal, ano? Mm -hmm on-the-ground experiences. Si uh, Pastor Rene naman, eh, training uh, expert siya eh. Training uh, expert, kaya nga training director. Uh, pero ngayon pinaganda yata lalo yung title niya sa GFM, ano? So, at saka yung ibang mga host natin, ano? Uh, Kani-kaniyang uh, areas of uh, expertise and specialization. Kaya pwedeng, pwedeng ano eh, <clears throat> kung ano yung pangangailangan ng OFW and the family members nila, ano? Eh pwedeng matugunan eh. Kapag legal eh siyempre, kami 'yon, ano, yung sagot kita, ano? Mm. Kapag tungkol sa relasyon sa pamilya, eh kayo naman 'yon, ano? At yung mga ibang aspects din ng buhay ng OFWs, 'yan ang napakalaking pasalamat natin sa mm. sa Panginoon Diyos. So merong natutugunan, sigurado eh, meron at merong pangailangan ang mga OFWs and their families, ano, respective. Gusto kong i-emphasize yung respective, ano? Kasi naging problema yung abandonment of families. Eh. Kaya importante yung uh, role ninyo eh. So, kaya lagi kong, yung kanikanyang pinakamamahal na buong pamilya sa bayan, ang, yeah. ang sinasabi ko, hindi, eh, kasi hindi pwede yung uh, ender families. Uh, uh, eh, baka totohanin nila ender families, hindi plural eh and their respective entire families. Ano? Uh, so, yun, ulitin ko, ano? Uh, to sum it up, uh, merong pangangailangan sila na laging tiyak na matutugunan mm. because of servisyo OFW. Amen. Mm. Meron ba kayong ma maalala ang success story talagang, na talagang hindi nyo malilimunan? Talaga bang kahit siguro pagtanda nyo na para bang ito ay na iukit na, nakatatak na sa puso nyo? Anyone here? Any success story na talagang ay, well, napaganda? napakaganda? yung ano, ang success story ko lang eh, 'yung na uh, na-deliver ko sa maraming OFW o sa mga siman <coughs> 'yung mga topic ko sa values formation na uh, more than 20 years ko nang uh, tinuturo, uh, marami pa rin nakaka-appreciate nung mga topic na 'yon. Sabi ko, Lord, kahit mawala na ako, nandito pa rin sa radyo 'yung aking mga uh, mga tinuro mo sa akin mga yes. mga topics na na maraming nakaka-appreciate at marami talagang uh, nagte testimony hmm. na talagang uh, Um, maganda yung topic na napakasimpleng sundin sa buhay at very practical. Ano ang bestseller mong topic, Pastor? A brother pala. Di ba pa pala, Pastor? <laughs> na? bestseller na topic mo. Actually, uh, <coughs> so, eh, pinapaliwanag ko yung hierarchy ng values. Mm -hmm. So, yung uh, apat na klase. So, mm -hmm. para naitindihan nila. At uh, doon nakikita nila yung pinakamataas doon yung spiritual values. Mm -hmm. At doon natin na rin, din nila na-realize na, na napakaganda pala ng pagkakreate sa atin ng Diyos na tayo palang lahat eh. kahit nga puno ay ang dami ng halaga. Mm. So doon nila na, na realize ng mga kapwa ko si Iman na meron pala silang halaga. Hindi lang sila simpleng si Iman. So marami pala silang mm. mm. pwede pang gawin para sa Diyos. Ayun. Uh, siguro <clears throat> uh, uh, kanino pa iniisip ano ba yung kubabalikan ko yung 2023. three? Um, I think naging, naging success siguro the fact na ang global Filipino movement Uh, alam natin na uh, uh, natupad yung binalangkas na batas na Department uh, cre creating the Department of Migrant Workers and um uh, we can definitely say na ang uh, global Filipino movement ay naging bahagi sa pagbalangkas at pagbuo ng uh, batas na yon at uh, hindi lang yon na uh, naging kasama rin ang uh, global Filipino movement in crafting the implementing rules and uh, regulations para ma-implement itong uh, Department of Migrant Workers. So, uh, I I believe that was one of the uh, milestones ng uh, global Filipino movement. Hindi katulad nung dati, nasa, kumbaga, iniisip lang, lang kailan ba kami magiging part ng Uh, ano ba yung pwede namin maging uh, parte niyan. And, and secondly, I think uh, yung mga binanggit ni uh, Pastor ni kanina ng mga uh, cases uh, and I can attest to that. So sinabi niya na bumilis, uh, dumami yung mga success natin, mga nag-money claims and, and you know, uh, pagka pinag-uusapan mga kasama natin dito sa servisyo, pagka kasi pagkakasidun sa amin, big things sa amin, na merong na na money claims kasi sabi ko nga kay uh, Pastor ni kanina parang it's a type of uh, pyric victory uh, it it was won the victory was won but with uh, so much cost doon sa OFWs kaya pagka merong ganyan uh, eh, talagang iniiyakan na alam namin iniiyakan talaga ni Pastor niyan no pinagpe-pray pero imo magpa-prepare siya ng, ng kanyang position paper uh, mag- uh, magka-counter siya sa doon sa mga uh, uh, uh sa kabila and then uh, uh, kuminsan yung pang OFW minsan mm. eh sumusuko na <coughs> no pinaglalaban pa rin ni Pastor na yan sabihin niya huwag kang susuko well, we have the lord on our side no victory is ours mm. so sa akin yun yung aking uh, highlight diyan mm. I, I think ako kaya herald uh, to share with the success stories ang hindi ka malilimutan hanggang siguro pagtanda no yung isang OFW from Saudi Arabia for one year and a half in the hospital na hindi ma hindi maripat for how many months Then, gumapit <coughs> na sila kung kanika. You know, but uh, when the nephew, I think it's itong kay uh, Marina... Miss. Miss. Uh, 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 si Rhea. Niece, niece. Yeah, Maria, uh, Rhea. Uh, ano ang apelido ni Rhea? Yeah, Rhea. Isang OFW uh, pamang, uh pamangkin. ng uh, si na, Marina, de, Marina Jesus. de Jesus. no? Mm -hmm. For one year and a half, na nakakonfine, walang makatulong, even the government mm -hmm. are helping, but walang walang nangyari dahil sa alam nyo yung mga kwento, no? But when we approach uh, the the uh, repatriation uh, division, we talk to the head, we talk to to ORCC and also yung president na mismo ng nung, ano nung, uh, agency to repatriate the the uh, OFW immediately habang may buhay pa in one to three weeks the OFW arrived mm -hmm. and we're able to pick up the uh, worker from Naiya and tinala sa hospital mm -hmm. sobrang saya ng OFW at nung pamangkin and of course kami mm. at at uh, I think yung second yung ano pa yung yung OFW from Samar <coughs> Samar na mga kababayan ko sobrang awa ko na sila ay biktima ng illegal recruitment hindi na deploy mm -hmm. around 12 kailangan naming kay sunduin kailangan naming ihatid doon sa pwedeng tuluyan na walang mauuwian then we have to shelter sa bahay ng isang kilala then another batch from Pastor uh, Rene Aha. house pick up namin sila nako hindi namin malilimutan yung paglilingkod hindi lang sa bibig no kundi aktual na paglilingkod sa mga OFW napakaganda na marinig yung mga tagumpay na ating narinig at uh, tayo muna po ay magbabalik ang special broadcast ng servisyong OFW makalipas lang ang mga ilang mensahe mula kay Pastor Roman Guevara ng Rise Up Ministries magbabalik po kami Hello po sa lahat ng ating mga ka-FEBC, ka-DZAS, ka, ka, ka OFW at mga karaisap natin mula sa iba't ibang panig ng mundo mula po sa Europe, sa Middle East, sa North Africa, sa Asia, sa Australia, sa North America, sa Cavite, Metro Manila and all other provinces in the Philippines. Binabati po natin lahat ng mga OFWs, ganun na rin yung mga residente at mga naninirahan sa ibang bansa, mga nag-migrate, mga citizens in other countries, uh, pati na rin yung mga nasa barko, mga nagtatrabaho sa mga cruise ships, cargo ships. Uh, binabati rin natin pati yung mga nagtitiyente ngayon sa ibang bansa. Ganon din yung mga uh, iba pang mga kakilala po natin sa social media, kakilala natin Uh, ng na mga nasa iba't ibang panig ng mundo pati na rin ng inyong mga loved ones hello po sa special edition ng servisyong OFW para po sa bagong taon pinamagatan po natin ng ating message today na rise up OFW manalangin po tayo sa panginoon aming diyos at aming ama salamat po sa oras nito sa araw na ito na nagkasama-sama po kami muli para po sa aming gawain Lumalapit po kami sa inyo Panginoon ng buong pagpapakumbaba, seeking forgiveness for all of our sins, for everything that we have thought, said, and done, forgive us, Lord. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa lahat ng aming mga naisip, nasabi, at nagawang mga kasalanan. Purify your people, O God. Purify our hearts and our minds. Renew our minds. Turn them into the mind of Christ. Transform our character that it may be Christ-like at nawa sa aming pakikinig, panonood, pagsalip, pagtan, pagparticipate, ay maranasan po namin ang presence and power of the Holy Spirit of God. Puspusin niyo po kami, Panginoon, ng inyong love, joy, peace, and strength. Magkaroon po kami ng spiritual restoration, spiritual renewal, spiritual revival, spiritual breakthroughs. Ma-recharge po muli ang bawat isa po sa amin. And we surrender all to you, God. Lahat po ng aming mga iniisip, iniintindi, dinadala mga problema sa buhay. And we resist, reject, and rebuke all the works of Satan in Jesus' name. And we declare him powerless. Hindi siya magtatagumpay sa buhay ng iyong mga na. But we praise your name, Lord Jesus. Itinataas po namin ang inyong dakilang pangalan. Piyinapupurihan ka namin at pinapasalamatan at maging sa oras na ito. At itinatakila as you pray all of these things we pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In Jesus' mighty name, this is our prayer. And all God's people say, Amen. Rise up, OFW. Rise up, OFW. At ang dalangin po natin, ang mensahe natin para sa oras na ito, para sa araw na ito, ay maging pagpapala sa lahat ng mga OFW or Overseas Filipino Workers. Maging pagpapala ito sa lahat ng mga residente, mga naninirahan, nagtatrabaho sa iba't ibang mga bansa, yung mga nag-migrate sa iba ibang bansa, yung mga citizen na in other countries, pati na yung mga nagtatrabaho sa mga barko, cargo ships, cruise ships, and uh, even those na sadly, ay TNT, sa kasalukuyan, sadly, ITNT, sa iba't ibang mga bansa, may our message today be a blessing to you as well as to your loved ones. Sa manalo ng iyong mga mahal sa buhay, sa Pilipinas man o sa iba ibang mga bansa. At para sa ating mensahe today na pinamagta nating Rise Up of OFW, may mga ilang bagay akong nais i-share, may ilang bagay na nais po natin ihatid sa lahat ng mga kababayan natin na sa iba't ibang mga bansa. Unang-una na dyan, eh nais kong banggitin at sabihin sa inyo pong lahat, salamat. In behalf ng inyong mga loved ones, in behalf ng inyong mga mahal sa buhay, pamilya, Kaibigan, mga sinusuportan, tinutulungan, natulungan, uh, I'd like to share this, I'd like to say this, salamat sa lahat ng mga OFW. Salamat sa inyong mga OFW. Salamat sa lahat ng mga nasa ibang bansa na kahit pa nga minsan, sa totoo lang, kapos na kapos na rin hirap na hirap na rin. Ang daming sinasakripisyo, ang daming pinagdadaanan, matinding kalungkutan pero walang patid, walang putol, tuloy-tuloy ang pagtulong at pagmamahal sa mga tao na alam mo na mga nakadepende sa iyo. Sometimes, nagte-thank you sila. Uh, sometimes, nag you pero hindi ka pa rin fully satisfied kung pa paano siya nag you. Minsan, feeling mo napipilitan lang o di kaya may din lang ulit na bago. O di kaya meron talaga hindi nila naririnig sa totoo lang. Hindi nila naririnig na nagte-thank you, nagpapasalamat yung mga pinaglalaan uh, pinaglalaanan nila ng mga sakripisyo. But today, para sa ating mensahe ngayon na Rise Up of OFW, I'd like to say this to every Filipino throughout the world, na sa lahat yung mga naging sakripisyo, salat lahat yung patuloy na sakripisyo, salamat. Dahil yan din naman talaga ang instruction sa atin sa Biblia. Sabi sa 1 Thessalonians 5, verse 12 And I read Now we ask you brothers and sisters to acknowledge those who work hard among you who care for you in the Lord and who admonish you Nabagamat tong verse na ito e directly tungkol sa mga nangunguna sa mga simbahan o mga spiritual leaders pero applicable din ito para sa lahat ng mga tao na meron silang mga naging sakripisyo, sila nagsasakripisyo, dahil sila ang leader ng kanilang pamilya, sila ang breadwinner ng kanilang pamilya, dahil meron silang mga tinutuk minamahal. Ang instruction naman sa atin na na-recipient ng kanilang pagmamahal, magpasalamat tayo sa kanila. I-acknowledge natin sila. i natin sila. At kung maaari pagdating ng araw, yung pag tayo na capable, abay, ano, i-bless din natin sila. Kasi yun ang tama, yun yung dapat. Na ina-appreciate natin at nagpapasalamat tayo sa mga tao nagmamalasakit sa atin. Kaya once again, sa lahat ng mga OFWs at uh, iba pa mga kababayan natin nasa iba't ibang mga bansa, uh, at kasama na yung lahat pa ng mga breadwinners na sobrang yung love ang inyong mga mahal sa buhay. Salamat sa lahat ng inyong pagmamahal at sakripisyo. Salamat. Another thing that we'd like to share to OFWs at sa mga Pilipino sa iba't ibang mga bansa, laban. Laban. Dahil minsan talaga matindi yung laban. Matitindi ang mga pagsubok na nararanasan. Mapalad na lang yung ibang mga OFW, mga naniniraan sa ibang bansa, kung meron silang mga support group, kung meron silang church or ministry na kinabibilangan, o yung mismong family nila, you know, you rally around each other and you support your breadwinner, you support your your OFW o yung na sa ibang bansa na sumusuporta sa inyo. Pero sadly, meron din talaga na they, they fight their battles alone. At sabi nga, no, it is lonely at the top. Minsan, kahit talimbawa, napangihinaan na, hindi na pinapakita ng no OFW, o nung ng nung family natin na napanginaan sila dahil ay nila makita natin yun eh. Pero sa totoo lang, pag nag-iisa na sila sa kanilang mga bahay, sa kanilang mga kwarto, minsan nga kahit sa bahay, hindi pa nila ma-express ma ng lubusan yung kanilang uh, heartaches and, and frustrations and disappointments. Sa banyo na lang minsan nagkukulong o naglalakad-lakad sa mga uh, park sa labas, tinatagalan ng sarili sa labas bago umuwi because Truly, there are challenges. Trials, testings, and challenges that the OFW is facing, has been facing, continues to face. Sometimes we know it, ng mga dependent sa kanila. means Minsan we don't. Minsan nga, ang dami nilang pinagdadaanan, imbis na sa message, sa social media, sa Facebook, sa Instagram, or sa text, sa chat, o sa email. Imbis na ang marinig mo, kamusta? May pinagdadaanan ka ba? Ano pwede ko matulong sa iyo? Pag-pray kita? kadalasan yung kamusta ang kasunod agad ay e panibagong hihingin. Kaya nga may mga OFW, takot na takot pag kinakamusta sila ng mga mahal nila sa buhay. May mga OFW talaga naman minsan ano, nagpapalpitate na puso pag nakita nila yung pangalan ng mga mahal nila sa buhay kasi minsan nabigyan mo na, minsan napadalan mo na, pero walang hinto, walang humpay. At wala silang pinipiling oras o panahon kung kailan humihingi not knowing na minsan you're freezing uh, dahil sa sobrang lamig nung bansa kung sa ka nagtatrabaho o sobrang init sa bansa kung sa ka nagtatrabaho o sobrang lungkot o ikay ano na high blood o nagkasakit din o di kaya ikaw ay eh, namumroblema pa paano pagkakasyahin yung natira pa sa iyong pera dahil pinadala mo na nga lahat and here comes a relative here comes again yung mga nakadepend sa iyo kahit pa nga minsan anak mo yan na nawala ng ibang alam sabihin pagkatapos mangumusta kundi manghingi. At ikaw din naman talaga dahil sa pagmamahal mo sa kanila gagawin ng paraan. Minsan nababaon ka sa utang. Hindi nga lang minsan madalas nababaon sa utang. O di kaya wala na rin natira sa iyo. Tapos dagdag mo pa, meron ding mga discouragements ka nararanasan. Doon sa mismong trabaho mo, doon sa mismong bansa na naroon ka. Minsan you want to give up may nakikinig ngayon dito sa mensaheng ito, natutong ka sa sitwasyon na yon. gusto mo nang mag-give up. Pero hindi aksidente na napakinggan mo itong ating mensahe, itong Rise Up OFW. At ang mensahe ng Panginoon para sa iyo sa araw na ito, laban. Ang mensahe ng Panginoon sa iyo para sa araw na ito, laban. Galatians 6 verse 9. Na again, ano, bagamat ito yung may kinalaman sa konteksto ng church at ministry, But applicable then discussion today and even for OFWs. Galatians 6 verse 9 says, let us not become weary in doing good. For at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Do not give up. Do not give up. At ang pangatlong point natin para sa araw na ito sa ating mensahe para sa mga OFW sa taninirahan at natrabaho sa ibang bansa, manampalataya. Manampalataya. Yan naman talaga ang panlaban natin bilang mga Kristiyano. Yung, yung faith natin sa Diyos. Siyempre, nandun yung magpapagal, magtatrabaho, magsisipag, o di kaya magre-research ka pa, kung saan pa ba mas magiging okay yung kalagayan mo at kadalasan hindi lang talaga para sa iyo kundi para na nga sa mga nakadepend sa iyo but all of it alam natin we acknowledge apart from the lord we can do nothing at kahit pa nga minsan parang napaka-imposible para mangyari pa sa iyo para mabigyan ka ng ganung klase ng pagpapala para marating mo yung mga pangarap para sa iyong sarili at loved ones but as a believer and follower of the lord jesus christ tayo ay Nananam sa Diyos. We put our faith, our hope, and trust in the living God. Manam Then sa atin sa Mark chapter 11, verses 22 to 23. Napakaganda nito. Pakinggan ninyo. Mark 11, 22 to 23, have faith in God. Jesus answered, Truly I tell you. If anyone says to this mountain, Go, throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believes that what they say will happen, it will be done for them. Amen. Ganyan tayo mga Christian. At lalo na yung OFW. Alam nyo ang maganda dun sa OFW lalo na pang naging Christian pa yan. Hindi na lang basta yan nagiging OFW. Yung OFW, yung ibig sabihin, overseas Filipino worker. Pero pag nagiging Christian yan, marami na nagiging, ibig sabihin yung OFW, overseas Filipino worshipper. Ano pa? Nagiging overseas Filipino witness. Pag yung nagtatrabaho sa ibang bansa, naniniraan sa ibang bansa, nag-migrate sa ibang bansa, nag-migrate sa ibang bansa, naging Christian, naging believer and follower of the Lord Jesus Christ. Napaka-importante sa atin yung manampalataya sa Diyos. We are driven. We are sustained. And yes, we are blessed in our lives because of the faith that we have in God. Na minsan talagang napakalungkot, lalo na pag alimbawa, hindi mo naririnig na nagpapasalamat ang iyong mga mahal sa buhay. O kaya hindi lang yung nagpapasalamat. Eh. Yung talagang ramdam na ramdam mo na appreciative sila. Grateful sila. Pinapahalaga nila lahat ng mga sakripisyo mo at pinapadala mo, tinutulong mo sa kanila. Napakahirap pag hindi mo nararamdaman yun. Eh. Nakaka-disappoint, nakaka Tapos nagdag mo pa na mayroon talagang mga unique trials, testings, and challenges na nararanasan ang OFW yung mga nadinaraan sa ibang bansa, akala nila ganun lang kadali, ganun lang kasimple yung pagkita ng pera. Hindi nila nakita lahat ng mga sinakripisyo mo. Hindi nila nakita lahat ng mga embarrassing things that you had to go through. Hindi nila nakita yung mga pagtitipid mo. Hindi nila nakita yung mga tinanggap mo, mga panlalait, yung, yung pagbaba ng, ng, ng ano mo, dignidad mo. Some even did very, very, uh, ano, very, very uh, humbling things para lang maratingin, marating narating nila. Ang nakikita na lang nila yung kung ano yung naging achievement mo ngayon. Hindi nila nakita yung naging hardship. At may mga panahon na minsan talagang dahil nagkakasabay-sabay yung mga trials, testings, and challenges in life na napapaisip na rin yung nasa ibang bansa na mag-give up. Pero why is it that we don't? Bakit nakakalaban? Dahil nananampalataya. Dahil nagpapatuli tayo na manampalataya sa Diyos. For once again, I read for us Mark 11, 22 to 23. Kung sanang sabi, have faith in God, Jesus answered. Truly, I tell you, if anyone says to this mountain, go throw yourself into the sea, and doesn't doubt in their heart, but believes that what they say will happen, it will be done for them. Kaya para sa lahat ng ating mga OFWs, sa lahat po ng mga naninirahan, sa lahat po ng mga nagtatrabaho, nag-migrate, nagmamigrate, o citizen na sa ibang bansa, pati na doon sa TNT. Yung sa kasalukuyan, sadly, ay TNT. O di naman kayo, baka nakakulong pa sa mga kulungan. Dahil meron din ganun na nasa ibang bansa pero nakakulong sa kulungan. I'd like to just really remind everybody sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ngayon, Rise Up OFW. Salamat sa inyong mga naging sakripisyo. Laban sa lahat ng inyong mga pinagdadaanan. Manampalataya sa Diyos. I'd like to repeat and say those words again. Salamat. Laban. Manampalataya. Knowing all of these things, Make this your prayer for today. I will rise up in Jesus' name. I will rise up in Jesus' name. Can you repeat after me and say those words aloud again, please? I will rise up in Jesus' name. Minsa pa po tayo manalangin sa Panginoon. Aming Diyos at aming Ama, salamat po sa oras na ito, sa araw na ito na kami po ay nakapag-participate dito po sa gawain na ito at nakapakinig nitong mensaheng aming napakinggan. Kayo po ang patuloy na magpagaling sa lahat ng may sakit at may karamdaman, mag-provide sa lahat ng aming mga pangailangan, uh, mag-provide sa lahat ng aming mga pangailangan, katugpuin niyo po Panginoon ng lahat ng aming mga pinagpipray, grant your people peace of heart and mind as we pray. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, In Jesus' mighty name, this is our prayer. Means po natin itaas ang dalawang kamay natin to the Lord for the benediction. Receive His protection and His provision. The peace that this world cannot give. The peace that transcends all understanding. Receive your answered prayers. Signs, wonders, healings, and miracles be yours in Jesus' name. Reach people. Unite them to be the church. Worship Jesus who lives and reigns forevermore. Amen. Magandang araw po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng ka-FEBC, lahat ng ka-DZAS, lahat ng ka-Serviciong OFW, lahat ng mga ka-Rise Up natin and their families. Ako pumuli si Pastor Roman Guevara, kilala rin bilang Kuya Roman Guevara or simply Kuya Roman ng Rise Up Ministries. Pakilike nyo rin po yung ating Rise Up Ministries FB page, yung ating mga social media platforms sa FB, sa Instagram at maging sa TikTok na Rise of Ministries, kindly like and follow. Ganon din siyempre yung pong sa 702 DZAS. Bumabati po tayo muli sa lahat ng ating mga OFW, sa lahat ng mga naninirahan, nagtatrabaho sa ibang bansa, mga nag-migrate, mga nagmamigrate, mga citizens in other countries, sa mga nasa barko, cruise ship, cargo ship, at pati na rin yung mga nag-TNT. Binabati rin natin patayin yung mga loved ones sa Pilipinas man o sa si iba't ibang panig ng mundo. Always remember, through all our trials, testings, and challenges in life, we will rebuild. And yes, we will rise up. Saludo! Pagbibigay-pugay ng servisyong OFW sa mga makapagong bayani ng bayan ngayong Kapaskuhan. Bagong taon. For sure, walang pinagkaiba to noon. Stress na naman ang dulot nito. Marami na namang frustrations. Pagod na pagod ka na ba? Motibasyon ang kailangan mo. Mahirap umasa kung hindi ka sasampa sa panibagong pananampalataya na makakaya mo ang lahat sa tulong ng Diyos. Mangihina pero huwag kang hihinto. Mapapagod pero may panibagong lakas kung ikaw ay aasa sa Panginoon. Okay, thank you. Ganto ba dapat mag-smile? Eee! Eh, antawa. <laughs> Yan, ganyan nga pare. i Mapagpalang taon po hatid ng 702-DZAS Agapay ng Sambayanan. Eee! Kaya't kung ang sino man ay nakay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang 702-TZAS-FEBC-RADIO-TV, Agapay ng Sambayanan. Saludo! pagbibigay pugay ng serbisyong OFW sa mga makabagong bayani ng bayan ngayong Kapaskuhan Nagbabalik po ang uh saludo special ng serbisyong OFW dito sa 702 DZAS Radio TV. Ngayon po ay nakikifellowship po tayo sa iba't ibang mga host ng serbisyong OFW. Yan. At syempre sa puntong ito, aalamin natin ang mga hope, pangarap uh, natin sa serbisyong OFW for 2024 ako. Oh, sige, kwentuhan tayo. Ano mga plano natin yeah. for 2024? Ano nga ba mga plano natin? Uh, <laughs> Nakapa-plano na ba tayo no, for 2024? <laughs> uh, yan ang magandang tanong. Good question. Tanong, Good question. Uh, oh. um, I think the easier question to answer is, ano ba yung plano for 2024 Tama. in your separate organizations? Mm -hmm. uh, but definitely for Sir, Sir Bishong OFW, the show goes on, so mm -hmm. to speak. And I believe yung type of show that we have is something na you really, well you can plan it long range, <clears throat> but there are many things also that happen right. um, on a day-to-day -day basis. And sabi nga ni Pastor Harold, di ba, there are many things na paminsan hindi mo alam kung ano yung Um, relevant at this point in time. There was a time na ang daming na scam, uh, nagkaroon ng uh, financial scam, so we actually talked about that, na anong gagawin mo um, pag na-scam ka, and how to prevent that from happening, diba? So, you always have to be relevant with, um, with your um with what god has entrusted mm -hmm. for you and i i believe na pastor Harold and i and i guess all of us will continue that ngayon sa ating uh, kani organization naman maybe you want to share Um, well, definitely na may konting life changes ka, no? May mga life changes, yes. I still work sa isang organization, yung ICM, no? Yung Helping the Poorest of the Poor. And also, early, late this year, ako yung nag-join ng Favor, no? So, I'm also helping yung Favor uh, Church. And one of the things that I'm doing, maging sa OFW o sa mga pastor na pinupuntahan ko, is yung what the Lord has placed in my heart is mentoring yung mga nag-aalaga sa mga OFWs at yung mga nag-aalaga sa kongregasyon and also yung inner healing kasi pwedeng lumaki yung kinita mo sa abroad pero ang dayong mga issues deep inside and I think that's something that God has placed in my heart na i-address yung, yung kanilang total well-being na hindi lamang okay sila financially pero maging okay yung ating mga OFW. sampu ang kanilang pamilya pagdating sa loob kasi kung may sugat ka unconsciously nasusugatan mo rin yung mga taong mahalaga sa buhay mo kung that's okay ka de, magiging mas okay yung mga taong wang nakapalibot sa inyo. Alam mo maganda yung sinabi mo Pastor Harold kasi kami din sa uh, well sa Global Filipino Movement. Ang ang track naman namin is uh, we wanted to reach out more uh sa mga universities uh, and colleges uh, sa mga from senior high schools to the college students. Kasi eh uh, ito naman parang in keeping with the government's uh uh kumbaga uh program na gusto natin eh bago pa may mangyari o bago bago pa mabiktima ng uh, illegal recruitment or ng human trafficking kasi we we're finding out na uh, there are more and more ng mga estudyante na gusto nila pagkatapos nila ng kurso nila, eh gusto nila mag-abroad. Exactly. Okay? So, itong year na 2024, ay we're planning to do a lot of migration symposiums. Ang title nito ay yung uh, Bata, mag abroad ka ba? Ang <laughs> galing. Oo, galing uh. Uh, very catchy yung title. Uh -huh. Bata, mag abroad ka ba? Eh, so, gusto namin ma-tackle kung ano ba yung risks uh, and ano uh, uh, and challenges of uh, going uh, abroad at uh, uh, this oh, last year was something to look at kasi doon namin na discover marami kaming data na nakuha like for example uh, uh, about 60% ng aming mga mga nakakausap gusto talaga mag-abroad ito yung mga anak ng mga OFW mga siguro mga 20 or 30% ng audience ay mga anak ng OFW na gustong mag-abroad. Na so so these are things that we are looking uh, uh, forward to. Sa akin man sa serbisyo, ah uh, syempre eh ako eh, I'm continuing with the uh, Pastor Joe and uh, Pastor, uh, Pastor Ni, eh -cue -cue lang naman ako sa kanila eh mm. no uh, eh basta meron kaming gagawin to together yung aming pong uh, sagot kita tuloy-tuloy pa rin po kami. Mm. Yeah, ako, uh, plan for 2024. Uh after na uh, nag-focus na ngayon ako doon sa local church kasi ang ang focus namin is cares, no? Uh yung uh, care is uh, my meaning sabi na uh, care assist, reach and empower and send. So medyo may may part na ng missions, no? Uh, sending OFW abroad before sila sendy prepare muna sila. But uh, as far as as mobilization is concerned, i am i am with working with peso public employment service office now helping the city on how to mobilize kasi nasa reintegration i believe that reintegration is part ng important uh, ng preparation ng isang uh, OFW but not ano just like oh, but not OFW lang but the city itself okay. the lgu was involved in the mobilization and the uh, uh, reintegration so we're planning to mobilize the whole city for 16 barangay, 16 overseas Filipino and family association. Uh, uh, Nag-start lang ako ng May, now we have four association in four months. We have four, nag-induction uh, na sila, then they have a reintegration program, OWA is involved, working with OWA. To me, tuloy-tuloy lang sa pagmobilize sa city but uh, sa service ng OFW hanggang pinapayagan tayo <laughs> na maglingkod sa overseas uh, sa ating uh, sa radio program we will still continue and my church is uh, uh, active on helping uh, on the church level uh, hindi lang hindi na lang uh, international maging sa local and the community level mm -hmm. yun po Sige, ay yung papastorin eh, mauna na. At ako na ang <laughs> <laughs> yung senior citizen ng pampinale. Sige, no, ako sa akin, no, bali, dahil uh, bata pa lang yung aking episode, uh, itutuloy-tuloy ko pa lang. dahil uh, nakikita ko maraming binibigay na inspirasyon. Uh, tsaka yung mga, ibig sabihin, hindi lang inspirasyon, pati yung guide ng, uh, do sa mga baguhang uh, na gusto maging siman. At tsaka yung mga dating siman, uh, at least na makakuha sila ng mga magagandang uh, information para uh, matulungan sila para magsurvive o pa, paano sila uh, mag-promote sa kanilang mga position so uh, sa ngayon siguro tuloy-tuloy ko lang uh, itong uh, pag interview sa mga kapwa nating mga marino na may may magandang karanasan sa maganda at sa magandang position para kapag share sila sa mga kapwa nila marino uh, ako naman ng aking kahilingan sa pag I don't know how he will do it ano? ah uh, Lord Kakoy, multiply mo naman ako. kong ganyan. Kasi solong walang katawan ako eh. I'm 68 years old. Good looking 68 years old. Yes. <laughs> yes, yes, Amen. Amen. Agree. You better agree. Boys, ano? Mahirap ko mantra uh, abogado kasi. Oh. I'm, I'm, keeping myself very, very uh, fit. Ano? Spiritually, physically, emotionally, etc. Kagabi, nag-jogging ako. I-share niyo naman, Pastor, ni kung ano yung iyong mga physical. nag ako. Ano? Ah... <laughs> uh, kasi I want to be uh, fit, ano? F Kasi po, sabi nga ni ate nening uh, ninyo, ano? Kakausapin ko na si Mr. Allen Rauha. sabi niya. Bakit ka? Kaka Kakausapin ko na si uh, Bishop uh, Ephraim Tendero. Kakausapin ko na si Hannah Placer. Kakausapin ko na si uh, Sister Jo. Uh, Cabrera Alabastro. Kakausapin ko tupeto, si tupeto, tupeto yung Kakausapin ko Si Kuya, uh, si Pastor uh, Rene. Kakausapin ko si Pastor Jo. Solong katawang ka, tatay, sabi niya sa akin. Kitang-kita ko ang S Seryoso kasi ako eh. Pag paglilingkod sa OFW yung pinag-usapan, serious ako diyan. Bakit? I was a former POE administrator. Nakita ko ang pagsasamantala eh. Maging mga taga-POEA. And I can imagine maging taga-DMW. Yung pagsasamantala, pag, pag they are in cahoots with the uh, unscrupulous uh, local private recruitment agencies. Eh, inalok ako eh bagbag ng pera, milyon. Pag sinabi kong nga uh, yes, isushoot lang yun doon sa trunk ng sasakyan ko. Eh. Kaya pala pagdating namin doon, ang, ang dilim nung, uh, yung, yung pinakagarahe, yung uh, parking ng uh, PWA building. Kasi doon pala pag nag-usap, isushoot lang eh, doon sa trunk ng sasakyan. Grabe po. Pag sabi ko daw na yes, isushoot lang. Has, Sabihan ko lang yung driver ko, isushoot lang doon. Bagbag ng milyon- milyong pera. So, alam ko kung paano ang pag sa mga OFWs natin. ano Alam ko yung mga corrupt na labor arbiters. Alam ko yung corrupt ng mga NLRC komisar. Uh, alam ko. Alam, I, I know that for a fact. I know that for a fact. Merong uh, labor arbiter na humingi, nung tatrabaho ko sa private company, humingi ng million na lagay. Sabi ko sa president ng aming company, I will not do it. I am the president. I am ordering to do I only follow local orders. Sabi ko sa kanya, ano? So, hindi ako nag-deliver, etc. After a while, yung labor arbiter na humingi ng lagay na yun, naging commissioner eh. So, walang laban itong ating mga FWs. Kaya ka ako sa Panginoon, sabi ko kaya tineneng, nanay, hanggat kaya ko, kaya lang, tatay, sabi niya, nag-aalala ako sa, ano mo, sa health mo, sabi niya. Mas, nasa El Nido kami, nitong uh, two weeks ago. Huwag kang magdadala ng laptop, sabi niya sa akin, Sa yung anak namin mabaya. <laughs> Nagdala pa rin ako. Huwag kang magtatrabaho. Sabi na sa akin, para sa mga OFWs dito. Ay, sige nga ako. Pagtulog na sila, tsaka ako ginagawa yung uh, sa laptop. Bakit? Kasi alam ko eh, at least kahit mag-isang katawan ako, pag hinawakan ko, at least may laban. Lalo na ang Panginoon ang, ang, ang aking... Uh, ang, ang tutulong sa akin, mag sa akin, at least may laban. So ang uh, sabi ko sa Lord Lord I don't know how you will but can you please multiply me? I don't know how that can be done ano. Hmm. Eh kasi hindi ako naniningil eh libre 'yan eh. Iniisip ko mag ano kaya ako uh, mag kumuha ako ng paid staff ko ano. Pero bakit ako mag operating cost? libre nga eh. Eh kaya lang ako lahat ng may gawa. Pati yung pagpunta sa register sa post office ako na pag wala akong mautusan sa mga taga-school namin. At least ang blessing namin may financial independence kami. Yeah. Meron kaming school. At least, komisiona na utusan ko yung uh, yung mga messenger namin. Kaya lang, I cannot do that always kasi it's unfair to the school. So, sabi ko, Lord, <laughs> 'yun ang aking pangarap ngayon. Ang plano ko for the 2024, Lord, multiply me. Multiply me. Uh so that uh, more and more OFW and their families respective families. Siguro para magandang challenge sa mga pastor, no, sa mga simbahan na talagang i-challenge yung kanilang mga mga bugado, mga na, mga estudyante na, na mag-aral mm -hmm. nila at magkaroon ng puso mm -hmm. na talagang na kung anong justice ng Panginoon ay maging realidad dito sa lupa and to multiply at sana mapahaba pa ng Panginoon yung buhay mo kuya. Kali mga 120. Amen. 120 Amen. pwede na ba? Amen. Anything more to add mga plano natin uh, for 2024? Uh, uh, gusto ko sana, ano, parang nung habang nagsasalita si Pastor Harold, eh, parang sabi ko, ano kaya, mag-enroll na kami ni Pastor Joe sa law school. Uh, Sige! <laughs> <as you can. laughs> Doon sa PUP College of Law. Anyway, <laughs> government, uh, university naman <laughs> yes, PUP, oh. na pero rin pa tagay PUP. ano? pero ako, I agree with It's the, number no? six among the top uh, law <laughs> schools in the country. <laughs> ayan, na. Ayan, ayan na. Yan. Graduate dyan si uh, Ma'am Hannah <laughs> oh. At saka, ang, um, ang anak ko din is PUP. Mm. Proud sa uh, PUP naman yan. Yeah. So siguro yes, uh, Pastor Joe. Kailan tayo mag-enroll? Ah, <laughs> uh, ko na kay Atty. kau 'yan. <laughs> uh, magkikita tayo one day. <laughs> uh, wow. So kunin mo akong professor ha? para triple <laughs> flat one. Uh, yeah. <laughs> so ang uh, panalangin natin tama yung call natin na uh, uh, doon sa mga uh, uh, aspiring lawyer. Uh, at mga graduate na at mga nagpa-practice na uh, you, you, you join the advocacy. At uh, yung mga church, even pastor na may mga anak, eh, talagang napunta sa mga medical yung aking mga anak lahat wala- walang nag-law. Uh, sabi ko, we will continue to pray na mayroong ibangon ng Panginoon ng mga lawyer Amen. na tutulong Amen. sa advocacy. Amen. So, siguro, paretay dinuma ako na ano mga ating mga pangarap, no? Ano yung ating mga panalangin para sa mga OFW siguro ako, maybe Millie can also add, no? Na maging part sa plano nila na hindi magtagal sa abroad. Yeah. Mm -hmm. Kasi yung yung challenge sa pamilya, yung yung the new normal, baka hindi baka pag-create ng panibagong normal kung nagkabalikan na dahil Nag-iba na yung skills <coughs> ng asawang lalaki. Nag-iba na yung skills ng asawang babae. And at the same time, maraming mga panahon sa growth ng mga bata, yung namimiss nila na, na mm. of course, may pangailangan sa marami mag-abroad talaga. Pero sana iplano ng maayos na hindi pang matagalan to make it as short as possible. And I believe, if God can bless them abroad, God can also bless them dito sa Pilipinas. Mm. Ako siguro, I'd like to make my personal dream bigger beyond the OFWs but with the economy of the Philippines. Kasi kung maganda yung economy natin, then there will be jobs that pay much better than abroad. Hindi na nila kailangan magsabi na, oh, pag-graduate ko, mag-abroad ako kasi times 5, times 10 yung sweldo <coughs> doon. Na, no? Pero yung sweldo na yon, ang prayer ko, makuha na nila dito. Para hindi na tayo magkaroon ng brain drain. It's a it's a big dream and it's a big pangarap nga at panalangin. but I believe that nothing is impossible uh, with God in the 1970s mas magandang economy natin sa South Korea and I believe that that time that we will surpass them can happen if we have righteous officials if we have righteous people like you um, pastor niyan everyone here de ba so that's my prayer and dream na wala nang mag-abroad? Uh, siguro ako, kanina ko pa iniisip, ang gusto ko yung ating mga, yung mga nanay, yung mga domestic worker, <coughs> especially sa Middle East. Uh, gusto ko matigil na yung uh, abuso, yung maltreatment. Amen. Uh, sana, sana makauwi na nga lang sila sana matupad nila yung pangarap nila pero sana uh, in in an ideal world sana hindi sila nakakaranas ng mga nakakaiyak na minsan mga karumal-dumal na mga krimen uh, para lang mag-earn ng kaunting pera para sa kanilang uh, pamilya. Gusto kong matapos na yung mga pag-iyak, paglapit nila sa amin, na uh, ganito yung kwento nila merong nare-rape merong mga uh, nila nilapastangan at kung ano-ano pa gusto, gusto ko na talaga matapos yon and that they would be with their families katulad nung sinabi ni uh, Melly so it's it's a dream na constantly na pumapasok sa isipan nating lahat na yung overseas, yung pag-o-overseas sana <clears throat> ay pagbabakasyon na lang. Amen. Hindi So, yun yung ating prayer. Ako, prayer ko, yung kung meron tayong 10 to 12 million na nasa labas, mas marami na actually ang nasa Pilipinas na mga dati from 60, 70, 80 hanggang kasalukuyan. Pero, ang, ang, ang pangarap ko na bawat LGU, bawat lugar sa Pilipinas, magplano talaga for their reintegration. And the church Amen. can be a part sa spiritual reintegration. So, yun po ang aking, uh, yun ang aking tinututukan ngayon. Prayer na ma-involve ang lahat ng churches para uh -huh. sa pagtulong sa mga OFWs. Kung paano si Atty. Kao ay nag-iisa uh, na na goal eh, sa ngayon, ang LGU, wala walang mga church that are engaged with LGU. Pero Marikina is blessed na mayroong simbahang tumutulong. But how about other cities? So we we call the attention of churches. Those who are uh, uh, you have your heart to serve, please attend the uh, concern of OFWs in, the, in your location. Particularly yung mga Uh, nasa Pilipinas na ng mga OFW. <clears throat> At pangalawa, yung LGU, buong Pilipinas ma-involve since sila ay may task pat para tulungan in terms of reintegration. Hindi na lang yung mga problema. Dar ang aking prayer nga eh, wala na sana akong makausap na OFW Dama. na humihingi ng tulong. Tama. Kundi <clears throat> nasa on the ground ako, nasa Dala. city, Uh, taking care the spiritual concern na nung mga taong nakauwi na na, na, na overcome na nila ang pag-abroad. That is my prayer and also my dream. So, yeah. Ako ang uh, panalangin ko po sa mga kapwa kong uh, OFW, ay sana yung ay kaligtasan at kapayapaan sa pagtatrabaho. Pero ang pangarap ko para sa kanila ay makaipon ng maga. Mm. Dahil tama si Pastor Hela, Herald ang biyaya ng Diyos, kahit nasan ka, na nasa ilalim ng tubig siguro, ma mabibiyahan ka ng Diyos. Amen. At uh, napakadami na ngayon ng mga bagay na pwede natin pag-aralan, paghahawak ng pera. At actually, uh, marami na rin na yung na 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 nakikinig na naging success successful pagdating, nga uh, pag uh, from OFW at uh, dumating dito sa lupa, eh naging successful. It's just a matter ng... Uh, proper planning at uh, napakalaking tulong ng pamilya uh, para tayo madaling makaipon. Kaya nahirap tayo. Kaya ang mga kapwa natin, mga kapwa ko, Marino, nahihirapan mag-ipon dahil sila lang mismo nag-iipon o pagmisan yung kanyang asawa. Uh, lagi natin tandaan, pagkasama natin ang buong pamilya sa pag-iipon, mas madali dahil alam nila kung paano gumalaw yung pera. Kahit nga yung kuryente, o oh, nay, taas ata ng kuryente natin eh. Kahit yung mga bata, actually, <coughs> Magagaling ang mga bata ngayon dahil uh, advance ang kanilang education, mas madaling nila maintindihan kung po paano mag ng pera. So sana po, ang pangarap ko lang po ay sana nga ay maigsi ang pagwa, paglayo natin sa ating pamilya dahil ang biyaya ng Diyos ay kahit nasan tayo. Ako naman, uh, tosami to alapan no? <clears throat> gagamitin ko yung uh, sinabi ni, nung mabasa ko yun eh, at narinig ko eh, hindi ko na nakalimutan eh. As an OFW Protection and Welfare Promotion Advocate ano. Ito sinabi ni uh, former uh, NEDA uh, Secretary no. Socio-economic Planning Secretary no. kapanahon na ni President uh, Fidel V. Ramos. NEDA Secretary Celito Habito. Ang sabi niya, we must raise up our OFWs from being earners of income to creators of wealth. Amen. Talagang dapat eh, matulungan ano. Halimbawa na lamang ano. Eto nga sabi ko lang. Nung ako administrator ng POA, hindi kami nagpadala sa Saudi Arabia isang taon from March 2011 up to December 31, 2011. Kahit isa. Kasi nagkaroon kami ng uh, hindi pagkakaintindihan. Eh. Ang gusto nila, eh, ayaw nilang ibigay yung exact address eh, ng residence nila, mga <laughs> Auntie Melia. No? Gusto nila PO box address. Aba hindi kami hindi kami papayag diyan sa pag nagkaroon problema paano mo pupuntahan yung PO box uh, address na yan ano? So -git, git ang kami ron nung ako nakaupo ng administrator hindi kami nagpadala from March 2011 to December uh, 31 2011. Bukod pa diyan si uh, atin nining ninyo. <laughs> Tuwing aalis ako ng bahay, kasi government official lang, barong Tagalog kong puti. Eh. Nakahawak na ganyan sa laylayan ng aking barong Tagalog. Tatay, ha, oh, huwag kang magpapadala sa ng kababaihan sa Middle East, ha, lalo na sa Saudi. Sabi niya ganyan. <laughs> Imagine ilang mga buhay ang naisave nung kapanahon lang yon sa loob ng santaon. Okay, ngayon, may, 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 may naip, tayo, naipagtatanggol tayo, naipapanalo ni Lord Suruasa, Amen. no? Half million. Four hundred thousand, no? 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 Eh, pwede nang puhunan yan eh. Pero pag hindi sila naturoan, Ate Mili, Kuya Herald, ano? kung paano nga uh, i-enhance gagamitin yan, dapat matuto silang magsimula uh, na kahit tindahan yan, kahit na barbecue. Uh, meron kami natulungan, ano? Uh, almost half, um, half million. Ano? Pina, pinapapray ko yan sa mga may prophetic giftings. Pakipray nyo nga ako. Ganun tayo, hindi lang sa nananalo sa kaso. Eh. Talagang nakaantabay tayo, inaalagaan sa church, ano? Pwede mo pakipag-pray ninyo. Tatlong prophetic prayers, ano? Iisang sinabi, magtayo siya ng uh, barbecuehan yung me, yung, yung, tinutulak na uh, me rolling, ano? Nag-commit na si Pastor uh, Joe. Meron siyang kilalang gumagawa ng mga ganong cart sa uh, Marikina. Mm -hmm. Inayos na namin ng lahat. Hindi na lumilitaw sa church ngayon. Ay So, paano gagawin natin dyan? Ano? So, yan ang aking panalangin, personal, at pangarap. From earners of income, maging creator uh, creators of wealth, ang ating mga Amen. Yes, yes. Amen. Amen. Parang napakaganda ng ating kwentuhan, pero kailangan magtapos na rin <laughs> yung ating kwentuhan. No? Limited yung ating time. No? Napakaganda nagsama-sama tayo finally. Yes. Diba? Yes. Siguro maganda rin ba, ano, no? sa ating pagkatapos ano pa natin ipabawon, ipabaon no para bang na-pressure ako dito no ano pa yung para ipabaon na na nakanta kahit man lang one line lang kasi patay tayo kung tatapusin natin no mauubos yung oras pero one line lang na something that we would like to dedicate para sa Sino ba mga may o, kasalanan dito oh <laughs> ay pa kaya natin <laughs> yun <laughs> pastor kakantahin din natin ang ating producer <laughs> So, sino gusto magsimula na magbigay ng <coughs> linya na na you feel this is a value? laging kayo nauna. Oh, mauna na, na kayo. Okay. Oh, okay. sige. sige, <laughs> sige. <pa -una. laughs> doon sa... Yung, sa... Sige lang naman eh. No? Ah, so, doon <coughs> sa hindi, yung hindi pinakahanda, eh, hindi handa. <coughs> yung, yung, hindi pinakahanda <coughs> na, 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 meron siya Umpisaan ko na yung nakakanta. Ayun. <laughs> akala ko ba ako na yung uh, pinaka-made of Senior nga pala. para, sa para sandali lang yung kabako. <laughs> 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 ang bunga po ng banal na Espiritu ng Panginoon sa atin, ano? na nung tayo tinanggap natin siya sa ating buhay, si Lord Jesus Christ as Lord and Savior, niligtas tayo sa impyerno, pinatawad sa lahat ng ating sala, sinulat ang ating mga pangalan sa aklat ng buhay, binigyan ng buhay na walang hanggan. Hindi na tayo pupunta sa impyerno kapag naging anak tayo ng ating Panginoon. Ano po? Ibinigay sa atin ang banal na Espiritu. Kasama sa bunga ng banal na Espiritu, fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and self-control. Dapat meron tayong joy. Yan po ang aking aawitin. I sing because... I'm happy. I sing because I'm free. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. Pagkapusa tayo, yun ako na. Let us pray. O sino next naman ang gusto magbigay ng dedication? Past oh, oh, brother Chito. Kanteng ko nito para sa kapwa kong mga marino. Yan. <clears throat> I am sailing, I am sailing home again. Cross the sea, I am sailing stormy waters to be near you, to be free. Ano yun? ko, in my vessel, I can smile. <laughs> I can smile. mo understand. Eh, makasinger maka muna tayo, no, pastor. Ay, no, no, oh? uh, singer talaga to. Uh, singer to. Siguro, kantahin ko na lang yung part nung Kundi ng Langit. Ha? Huh? <sighs> <coughs> yung chorus na. <clears throat> Kay hiwaga ng pag-ibig na dulot mo Kasalanan ko'y nilimot ng totoo Sa kabila ng ginawa ko Ako'y mahal na mahal mo May hihigit pa ba sa pag-ibig mo? May hihigit pa ba sa kundimang ito. Yeah. Mas lalo <laughs> ayaw ko na pressure. <laughs> Mas lalong na pressure ako <laughs> nito. <din. laughs> Boses ng <laughs> trend. bosses uh, ng uh, trend singer so yun ah. Uh, na. mabuti nalang, hindi ako singer. Ano, kasi ano, uh, hindi talaga ako kumakanta ng solo. But uh, isa sa mga, sa lahat ng mga broadcast ko sa iba-ibang station na pinuntahan ko, uh, kung napapansin nyo ako, naka black lagi ako. Uh, yung yung as my advocacy hanggang kakong maitim ang sitwasyon ng mga OFW narito ako maglilingkod sa kanila so kay dalawang linya lang yun na ano. ah uh, uh, sana magustuhan niyo no napakasakit kuya Eddie <laughs> ang sinapit ng aking buhay hanggang narian at masakit ang sitwasyon ng mga OFW mananatili si Pastor Joe maglilingkod hey, amen <laughs> Wow, grabe. Nauwi sa tula, no? Siguro. <laughs> si Melina Magulia, no? Siguro ako. I think, ano? Bakit ako huli? Ikaw na huli. Uh, para magandang ending na. Yes! Lahat <laughs> Sigurado magandang ending. Pero nagsabi na, no, we are trained to look at what is wrong in any given situation or person. But when we begin to look at what is right, a whole new reality emerges. Correct. Kung makita po natin ang Panginoon sa picture ng buhay natin at bawat kalaw ng buhay, makita po natin na maganda pala ang sitwasyon. At marami mga OFWs na nakakilala sa Panginoon nung sila ay nasa abroad. <coughs> Naayos yung relationship nila nung sila ay nasa amen, abroad. Amen, so, amen. God has a So, isang linya lang po, my favorite song since I was young. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new. Pila ka kinakaba, no? Every morning. <laughs> new every morning. Great is Thy faithfulness, O oh Lord. Great is Thy faithfulness. So, napakabuti. <laughs> <laughs> oh, part, part yan ang sing <clears throat> club before, yeah. diba? Anyway. Remember ka ba ng uh, choir ng UPCRL? Nung, uh, yes, I was yeah. part of the choir. I was expecting that yeah. answer. <laughs> Yes, yes, yes. Oh, <laughs> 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 the pressure in <laughs> Um this song I actually heard it while Herald's uh spoke sa um OFW church in Hong Kong. Mm -hmm. The first time I heard it. Um and at that time biglang nangyari yung typhoon Haiyan sa Pilipinas, mm -hmm. And then okay. so the song um gave me a different um, perspective and meaning. And this is my prayer for the OFWs abroad na you will realize na ang Diyos ang tunay na Diyos. Oh, Amen. Amen. Okay. Huh? Ikaw ang tunay na Diyos Ikay walang katulad Ikay nag-iisa Ikaw lamang wala ng iba Sa'yo ang aming awit dinggi ng aming tinig, isisikaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Uh, Hallelujah. Pastor ka lang, ikay na po sa usahin sa Heavenly Father, <laughs> but we have to uh, conclude somehow and we thank you Lord God Holy Spirit for uh, abiding in us and with us oh God all throughout this special um, uh, program observation ofw on this very first day of the new year 2024 and in our prayer oh God, we just claim the fullest measure of your covenant promises and declarations in Deuteronomy chapter 11, verses 11 and 12. You were telling your people then, and you're telling us now, oh God, my eyes shall be upon you, I will protect you, and I will take care of you. You shall be going to that land that I promised to you, and it has Valleys and it has hills and mountains. I shall be with you and I will bless you from the first day of the year up to its end. Thank you, Lord, and make this true to the fullest measures in our lives, oh God, along with our respective entire families and households, and very, very specially. For all our OFWs and their respective entire families and households. We live up unto you even our country, O oh God, yes. our beloved country, the Philippines, O oh Lord. Our 114 to 115 population of our country as we speak right now, from our president and vice president down the line. Down to the 42,046 barangays all over the country of oh God. Our 145 cities, our 1,489 municipalities, our 81 provinces, our 17 regions, and in all the 7,641 islands in Luzon, in Visayas, and Mindanao. Thank you, Lord, in Jesus' name. by the power of your Holy Spirit. Amen. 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 And amen. And amen. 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 And, and, amen. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa aming nga uh, special service ng OFW broadcast. Ito po si Pastor Joe Piasong. Salamat sa mga nakikinig sa atin sa FB Live, YouTube, streaming, sa radio, sa cable channel 185, sa Signal. Ito sa pakipagtulungan <coughs> ng GCTV. Ito naman <coughs> si Pastor Harold Cruz at si Ate Millie. At syempre, salamat din sa ating mga uh, naki-fellowship dito sa One Corporate Center. Mabuhay ang mga OFWs. Ito naman po si Pastor Rene Bunsoy. Happy, happy new year po sa mga OFW natin. Nagbal mm. uh, Nagbalikman sa Pilipinas o nagpapatuloy na magtrabaho abroad sa Himpawuit po o maging uh, sa Kargatan. Ito naman po si Chito Mendoza. Mm. At syempre po, ito naman po si Pastor Carlos Kuya Caloycao Jr., na nagde-declare na nanalangin pagpalay ng Panginoon Diyos ang ating mga OFWs at syempre po, laging kasama sa nalangin ang kanika nilang pinakamamahal na buong pamilya at sambayan. Ikaw ang bagong, Pilipino, ang bagong ng bayan ko.